Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yoyo Sam. Welcome to our channel. So sa ngayon ay ating puntahan yung taong gumagawa ng bangka. Halika kayo ating puntahan. Come on, let's go. Mano-mano man lang yung pag sa pilya boy. Okay, ano man eh. Bakto to. So ang buka da ning bangka, pila to? Size. 16 ang buka. Ang kalawmon Ano uno medya. Aw ang bungbong niya. Ang bugbong Ang bungbong niya. Kuan. Ano size? 16. Yung dingding niya nito ay 16 inches. Yung ang buka ng bangka, ang buka na gida ni boy, mga kuan na 16 Yan, 15 ang buka. Ang makinang gagamitin nito 7.5 horsepower di kuan gasoline paid engine. So itong ginagawa niya dahil dito ikabit yung ito dahil marupok na dahil kinakain ng anay, so kaya siya gumagawa ng panibago para gawin mag-stitching siya kumbaga sa sastre pa nagtapak stitching, yun ang ginamit niya. Ito ang pinakamahirap na gawin sa kung mayroong sira yung bangka, ang yung pag-repair. Mas maganda talaga yung matibay na bangka dahil duro-diretso na ang paggawa, hindi na kailangan pa mag-repair. So ngayon maggasto ka pa ng oras para lang maikuan. Kasi ang kahoy para may itong ginagamit ay isang matigas na kahoy. Yung Nara, yung National Tree of the Philippines. Nara. Yan. So ito yung mga ribs niya. Ito yung kung ito kakuan yung mga ganito rin sa kalalim. So mga bali 16 16 inches ang lalim nito sa bangka. So ang pasahero nito ma-accommodate ng bangka na ito ay 3 person only, pero pang short distance lang, hindi pwede pang malayuan. Kasi kung malayuan hindi na pwede yung lalo na kung makasalubong kayo ng malaking alon, magkaroon ng tubig at delikado pa sa buhay ng taong sumasakay dito sa bangka. So itong bangka nito ay pang short distance lang. Sa ngayon ako'y nakaharap sa port side ng bangka dahil binabaliktad ito kung sa tama pa itong pagkalagay. Nandito to sa starboard side ngayon ako. Ito ngayon ang aft niya, yung aft ng bangka. Ito yung midship, ito yung bow ng bangka. So sa kabuuan nito ay umabot ito ng 25 feet ang kuan nito, ang haba ng bangka nito. Sa midship dito banda itong makina. Mayroon dito sa loob na yung lalagyan ng makina, yung flat form na kahoy, doon ilagay ang makina. At pwede ito na dalawang tao pang manglambat ng maliit ng dito lang sa malapitan. Gumagawan. Ito mga Amerikano, very hard.
Sa ngayon ay naghalo na ng marine epoxy yung A and B para gawing pangpadikit dito sa tinatanggal na inaayos na sira na dahil sa kinakain ng anay ay yung termites. Ito yung hinahalo, A and B na epoxy marine. Pag natuyo na ito, pwede na ito lagyan ng mga ribs. Yung katulad dito na yung mga islat na rectangular. Yan, pwede na ito siya dito. Bukas, kung siya ituyo na, fix na ito siya, tuloy-tuloy na ang trabaho. Hindi na mahirapan sa paggawa. Ang ginagawa nito, nilagyan ng yan, kanal para dyan ipadikit yung epoxy. Matibay na ito pag ito'y natuyo na. Pwede na ito pang kuwan. Malakas na alon, hindi na ito basta-basta masira. Epoxy primer. Ay, hindi pa ito epoxy primer. Marine epoxy lang talaga. So, ang ginagamit tulak dito. Kita may naghatag ng mga kuya Jomar. Ito nilalagyan na ng epoxy para pagkabit sa patong matibay na siya, dikit na dikit. Kana yun. Panghatag. Mapilit ta ni bro kung kanimig gagahin na. Bali pugong niya nga dili siya mo lihok. Pako, lagyan ng pako para hindi gumagalaw yung May nanibudok mga tagsalag. salag. Oh, dito nakakuha tagsalag dito do bro. Katubang kami ni Jilo. Ba. Kani ito yung nilagyan ng stitching para natanggal yung kinakain ng anay. So ayan, nilagyan na ng epoxy, marine epoxy, at saka bukas ito'y okay na to, matigas na at pwede nang tanggalin yung mga pako. Nilagay yung pako pa naman yung tanso, yung tawag dito sa amin ay burunsi. So ito yung lalagyan ng, dito ilagay yung form sa makina, yung lagyan pa dito ng kahoy at dito ipatong yung makina. Yung makina to ay 7.5 daw ilagay yung gasoline feed engine. Sunod na araw ay makita na to na okay na. So bali third episode ang aking gawin o fourth episode. Ito ngayon ay pangalawang episode na. So ang una, yun lang muna ang ipakita ko dahil hindi pa na ayos ang lahat. So hanggang sa muli, ako'y
nag-anyaya na kayo'y manood sa aking YouTube channel na Yoyo Sam Machiti. So thank you very much for subscribing me and like my and share my video. Thank you so much. See you soon and in my next vlog also. Thank you and see you. Bye-bye. Hi, hello, this is your Yoyo Sam. So maraming salamat sa mga taong nanonood at saka nag-subscribe sa aking YouTube channel. So inaanyayahan ko rin kayo na mag-subscribe at mag-like at mag-share. So this is your Yoyo Sam. See you in my next vlog. Bye-bye.